Good day po mga ka-electrician. Ang video po na ito ay tungkol sa 3-phase 4-wire 415Y over 240 system voltage. Ang system voltage po na ito ay ginagamit sa mga high-rise building katulad ng condominium na 45 story. At ginagamit din ito sa mga commercial building na malalaki katulad ng mall. Ginagamit din po ito sa ibang bansa katulad ng Middle East. Unahin po muna natin ang tungkol sa color coding ng mga wires. Sa Pilipinas po, ang line 1, line 2 at line 3 ay walang standard color. Ang neutral po dito sa atin ay white at ang ground ay green. Para dito po sa ating discussion, ang wiring color code na gagamitin ay tinatawag na RYB. Ang line 1 po ay red, ang line 2 ay yellow, ang line 3 ay blue, ang neutral ay white at ang ground ay green. Dito po tayo mag-umpisa sa entrada. Apat po ang wire na gagamitin natin sa entrada. Kulay red, yellow, blue, at ang neutral ay white. Ang phase A po ay tinatawag ng line 1, ang phase B po ay tinatawag ng line 2, ang SC po ay tinatawag din na line 3. Bago po dumating sa main distribution panel ay magkakaroon po ng kilowatt hour metering ang Meralco. So dito na po tayo sa service equipment o tinatawag na MDP. Ang main breaker po ay 3-pole 415 volts. Dito po sa main breaker ay mayroon tayong neutral bar at mayroon din tayong ground bar para sa mga equipment grounding conductor. Ito pong ground bar ay konektado sa ground rod. Ito po naman neutral wire sa entrada ay ikakabit po natin sa neutral bar. Ang requirement po sa Philippine Electrical Code, ang neutral wire ay kailangang may kabit sa grounding pagdating dito sa service equipment. Kaya ang gawin po natin ay magkakaroon ng banding jumper mula sa neutral bar patungo sa ground bar. Kaya matutupad na po ang requirement ng Philippine Electrical Code. May kakabit na po sa grounding ang neutral wire. Ang ground wire po ay banded sa metal enclosure. Ang color coding po natin ng wire ay red, yellow, blue. At ang panel board po ay may mga bus bar.
Ang requirement po sa Philippine Electrical Code na arrangement ng bus bar, from left to right, it should be line 1, line 2, line 3. Kaya ang kulay po ng ating wire ay red, yellow, blue, from left to right. Ang pagtingin po rito ay kung ikaw ay nasa harapan ng panel board. Nakatayo ka sa panel board, sa harapan ng panel board, at nakikita mo ang bus bar. From left to right, line 1, line 2, line 3. From top to bottom, line 1, line 2, line 3. Kaya po itong horizontal bus bar, itong pinakataas, konektado sa line 1. Pangalawa po ay konektado sa line 2. At pangatlo po ay konektado sa line 3. Meron po tayong isang sub-panel A. Meron po tayo ritong 3-pole na 400 volts na 3-pole na 400 volts circuit breaker, 415 volt circuit breaker ang pinaka main. At meron din po tayong neutral bar at saka ground bar. Ang neutral bar po sa main distribution panel ay magkarugtong, pero po sa lahat ng panel board downstream from the main distribution panel, ang neutral bar po ay hindi na kailangang i-grounding. Nakapatong lang po siya sa insulator. Ang ground wire po ay banded pa rin sa metal enclosure. Kaya makikita po natin dito ang feeder ng sub-panel A ay 5 wires. Red, yellow, blue, neutral na white, at ground wire na green. Pagdating nyo po sa field, sa mga actual na wiring, ang mga feeder line po ay ganito ang arrangement. Red, yellow, blue from left to right. Red, yellow, blue from top to bottom. Itong pangalawang breaker po, red, yellow, blue. Ganyan din po sa kanan, red, yellow, blue, red, yellow, blue. Typical na po yun hanggang sa baba. Ang mga branch circuit po na 3-phase ay 3-pole 415 volts na breaker. At ang single phase po na breaker ay single pole 240 volts. Meron po ditong load na 4 na 3-phase 400 volts motor. Meron pong tatlong maliliit na single phase 230 volts line to neutral panel board sa panel A, sub panel B, at sub panel C. Sa panel B pala, sub panel C, at sub panel D. Ang feeder line po nito ay depende kung saan kumuha ng power. Kung kumuha po ang feeder, kung kumuha po ng power sa breaker na nakakabit sa line 1, ang wire po natin na hotline ay kulay red. So lahat po ng hotline sa branch circuit
ay kulay red ang gagamitin. At lahat po ng neutral wire para sa 230 volts line to neutral na load ay kulay white. So tatlo po ang feeder ng sub panel, red, white, and green. Dito po sa sub panel C, kumuha po siya ng power sa circuit breaker na single pole 240 volts na nakakabit sa line 2. Kaya po ang feeder natin sa hotline ay yellow. So lahat po ng branch circuit ng sub panel C, lahat ng hotline ay kulay red, kulay yellow. Lahat po ng neutral ay kulay white, at lahat ng ground wire ay kulay green. Ganoon din po dito sa sub panel D. Ang power po ng sub panel D ay kumuha sa breaker na nakakabit sa line 3. Kaya po ang feeder natin ay hotline ay kulay blue. Sa lahat po ng branch circuit, yung hotline na gamitin sa panel D ay kulay blue. Neutral ay white, ground wire ay green. Sa system voltage po na 3-phase 4 wire 400 over 230 volts ay wala po tayong makukuhang 3-phase na 230 volts. Kaya po ang ginagawa ng mga designer ay naglalagay ng dry type transformer para makuha ng 230 volts. Delta transformer, primary ay 400 volts to 240 volts. Ang feeder po ay 4, red, yellow, blue at saka green na ground wire. Pwede rin po na ang gamitin na transformer ay delta Y, 400 to 240 139. 4 din po ang feeder, red, yellow, blue at saka green. Dito po sa building na ito ay mayroong generator, diesel engine. Ang winding po ng generator ay Y connection. So ang ginamit po na ATS, automatic transfer switch, ay 3-pole 415 na ATS. So meron po tayong neutral wire at saka may neutral bus bar po tayo dito sa ATS at meron ding ground bar. Ito pong generator circuit breaker, meron din po tayong neutral bar at saka ground bar. So ang feeder po galing sa MDP papunta dito sa ATS ay red, yellow, blue
at saka neutral white at ground na kulay green. So 5 wires po ang ating feeder mula sa MDP papuntang 3-pole ATS. Mula sa ATS papunta po sa 3-pole na generator circuit breaker ay 5 wires din po. Red, yellow, blue, neutral na white at ground wire na green. Ito pong skid base ay kailangan ikabit natin sa ground wire. Ngunit ito pong neutral galing sa generator ay hindi po nilalagyan ng grounding papunta sa ground rod. Ang grounding po nito, yung neutral galing sa generator, ay manggagaling dito sa main distribution panel. Yun po ang requirement sa Philippine Electrical Code. Pag 3-pole na ATS ang gagamitin, ang neutral po na galing sa Y connected winding ng generator ay hindi dapat nakakabit sa grounding dito sa generator circuit breaker. Ang dahilan po, ang ATS po ay may dalawang circuit breaker, yung normal circuit breaker at emergency circuit breaker. Ito po ay mechanically and electrically interlocked. Kung gumagana po ang Meralco at naka-off ang emergency circuit breaker, ang neutral po ay konektado mula sa MDP papunta sa ATS hanggang sa generator. So, ang grounding po nitong neutral ay magiging manggagaling sa MDP. Ito na po ang pinaka-grounding din. Pareho lang po yung grounding ng generator neutral. Ang neutral po sa Saudi ay dalawa, yung old color code, red, yellow, blue, neutral, black, ground wire na green with yellow. Ang new color code, brown, black, gray, blue na neutral at ground green with yellow. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking video. Please don't forget na mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel. Salamat po.